Ayan, magla-live naman tayo guys. Saglit live lang po. Maraming salamat sa inyong suporta. Tata Vlogs, ayan, nag-shoutout sa iyo sisi ko. Maraming salamat sa tamsak. Tamsak lang po, wala akong premiere guys, pasensya no, kakarating ko lang. Naggaling kami sa kainan, ayan. Wala akong premiere, nag-update lang ako guys, kararating lang namin. Tata, salamat. Sana all nakatamsak. Thank you tata ah. Timbulang atrasan agad-agad. Salamat tata Vlogs. Nakamute ako, host. Bakit nakamute ka? Tulog na sila? Nagmumudjul. Sige. Magmudjul ka muna dyan. Salamat sa tamsak mo dyan. Magbibilang ako ng tata ng ampaw. Hindi pa ako tapos magbilang ng ampaw ko. Inday Jo, ayan, tamsak ng host. Maraming salamat Inday Jo. Ayan, sinong gusto ng ampaw? Ayan, may nakolekta na ako guys. Abangan bukas ang aking premiere. Hindi pa ako naka-edit. Ayan. Tamsak ng host, dumaan lang. Ayan, maraming salamat po sa padaan na yan. Ayan, Ma'am Lisa. Daming ampaw, oo nga. 21. Yay! Okay na to sisi. Oh, ayan, 500 sa atin. Mayroon ditong pinakamalaki sisi, 1.5. Ayan, 1,000. Sana all. Abangan nyo yung aking vlog. Bukas, may premiere ako. Ayan, 1,000 ulit. Yay! Excited akong magbukas nito. Tamsak host habang di pa ako nag-premiere. See? Ayan, maraming salamat sa iyo, sisi ko. Sisi Lab Almafiel. Sisi Lim, maraming salamat sa iyo. Ayan, may ampaw ako, guys. Abangan ang premiere ko bukas. Ayan. Saya no, host. Oo nga, ang saya nga. Tingnan mo yung mukha ko, hindi ako haggard. Ayan, hello po. Food and Life Oman, maraming salamat. Ayan. May na si insan ko. Insan, pakibaba naman ang bahay mo para ipin ko, insan. Ayan. Present po, maraming salamat. Di walang atrasan. Mamimigay sana ako sa inyo ng ampaw. Paliparin ko na lang. Ayan guys, wala akong premiere, pasensya na kayo sa team walang atrasan, hindi ako nakasupport, bawi na lang po ako sa inyo. Kasi sinami ako ng amo ko, nagsama kami ngayon kanina. O, nakasampu rin ako doon na ampaw, okay na din yun. Mahalaga na sa ating guys yung 2,000, no? Kaya, kahit pagod, okay lang, tawa lang. Enjoy lang natin yung life. Ayan, tamsak na host. Si Mex Vlogs, Iudis. Hindi ko na sana mabasa, may salamin na nga ako eh. Food and lifestyle, oh man, ano na ba? Dikit na ata ako sa sisi ko eh. Ayan, si TikTok girl. Maraming salamat sa iyo.
Sayo na lang sana tayo eh. Sayo. Team, walang atrasan, may grab shoutout sa inyo. Ayan, maraming salamat sa suporta guys. Kahit wala ako, babawi na lang po ako sa ibang paraan. Ilista ko nga pala yung pumunta dito. Bibigyan ko ng 1 hour. Payakap po. Ayan. Insan Wondercell. Asa na yung ano mo? Yung... Wait lang, ipin ko muna guys. Yung premiere ng pinsan ko. Ay, ng ano niya, bahay niya pala. Agoy. May jacket. Ano ba yan? Ma'am Lisa, maraming salamat. Salamat sa 8 million dyan. Salamat po sa thumbs up. Agoy. Hindi pala to yung main ko. Kararating lang namin guys. Kasi sabi ng amo ko, sayang naman daw yung makukuha ko na maka 2,000 pa ako. Ayun nga, 2,000 siguro yun. Nakuha na ampaw. Hello. Ayan. Ipin natin guys yung premiere. Yung pinsan ko, yung ano niya, yung bahay niya guys. Ayan, Tata Vlogs. Okay lang po yun. Video lang po kayo at may mga premiere yung ating mga tropa, no? Mga ka-team natin. So, may ipipin lang po ako. Bakit hindi ano? Nagluluko-luko na naman tong CP ko guys, oy. Baliw. Kain tayo, Insan. Ayan, maraming salamat sa iyo, Insan. Kain muna tayo pag may time, no? Huwag tayong magpapagutom, guys. Pagdating ko talaga, masama yung pakiramdam ko, kaya naglagay ako ng Vicks. Ayan, ipin ko muna, Insan, yung ano mo, at wala man akong premiere, hindi pa ako nakapag-edit. Waiting lang, punta ako premiere. Hindi pa, ayan, si Brother Nico, big love shoutout, walang atrasan, ayan, nandyan yung pogi kong bisita. Ayan, thank you, Insan. Mega love shoutout sa inyo dyan, Inday Jo, TikTok girl, ayan. Si Mix Vlog, Kulasa, ayan, maraming salamat po. Wala bang nag-premiere? Nandito kayo sa akin, maraming salamat naman, team walang atrasan. Ang pagpasensya na po ako ninyo kung hindi pa ako nakapag-member sa iba guys. Alam nyo naman, mahirap lang ako, basurera lang ako. Ayan, Ma'am Nicole maraming salamat sa thumbs up. Thank you, Ma'am Nicole. Mega love shoutout sa iyo dyan. Nagkakabulol-bulol na ako. Ayan, BG lang host. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Nicole, sa pag-BG na yan. Sana all naka-BG. Ayan. Maraming salamat guys sa inyong lahat dyan. Saglitang LS ko lang to. Wala akong premiere, walang update. Baga anuin ako ni Lolo, tanggalin. Agoy. Sana makamember naman ako sa inyo. Uy, bawi naman ako sa inyo dyan. Ako lang yung walang bit-bit na ano pag nagpunta sa inyo. Ayan, ilista ko yung mga nandyan. Silent watching ako, Insan. Okay lang po, Insan. Ayan, nakapin na po yung ano. Guys, padikit naman yung mga nakabidyo dyan sa aking pinsan. Ayan. Ma'am Nicole, maraming salamat. Ayan, sa mga nandyan po. Ayan. Maglista muna tayo ng mga nandyan. Mabigyan mo lang ng 1 oras. Salamat sa inyong lahat. Ayan, Ma'am Nicole, padikit naman po ng ano, ng aking pinsan dyan, nakapin. 2 pa lang yung dumikit sa kanya.
Ayan, host, pwede ba baba ng premiere? Ayan, Sisi, Alma, okay lang po. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan, may premiere ka ata eh. Premiere mo na ngayon, Sisi ko eh. Ayan yung mga premiere ninyo po dyan. Pababa naman guys para matamsakan natin, no? TikTok girl, type lang po ng GM para mababa yung bahay mo po. Miss Idan to eh. Si Miss Maganda. Ayan. Next vlog. Maraming salamat. Maraming salamat po sa mga team Sandigan dyan. Ayan, may premiere. Tamsak lang po, sapat na. Guys, puntahan natin guys, yung ating may premiere dyan. Ano ngayon? 16 ba ngayon? Good type pizza, hindi ko na alam. Ayan, tamsak na ako sa'yo, Sisi Love. Sisi Koy, ay ngayon na ba yan? Oh, may trailer. Sana all naka-trailer. Ayan. Wait lang ha, tatamsakan kita, wag kang aalis dyan. Palit lang ako ng kwan. Sisi Love, pwede mo yung dikitan si ano, baby pa talaga yung bahay niya. Ako na nga magpapaano niyan, magpapadikit. Ayan, 15 ka na ah. Wait lang, isa pa. Andyan kasi yung mga alagad ko sa isang cellphone ko eh. Ayan, Ma'am Nicole, type lang po yung GM po. Para matamsakan naman natin yung ano mo, premiere. GM. Type lang po yung GM para mababa yung mga bahay nyo po dyan. Ayan, 16 ka na. Sisi Love Alma, 16 ka na. Type nyo lang po yung GM para mababa po ni Nightbot yung bahay nyo guys. Minsan kasi tamad naman magbaba. Okay. Ma'am Lisa, ayan. Si Ma'am Lisa pala nandito. Lisa, magpato. Ayan, Aljoy Channel. Sisi Koy, maraming salamat sa tamsak. Team mo lang atrasan, maraming salamat sa inyo. Team Journey, ayan, nandito din. Salamat Team Sandigan. Punta muna ako sa Premier Sisi. Okay lang, Sisi Aljoy la. Maraming salamat. Kasama ka na dito sa 1 hour ko ha. Aljoy. Sisi Aljoy. Okay lang yun, Sisi Koy. Punta ka sa premiere. 4 na yung mata ko. Hindi ko pa nakita. Tansakan natin yung mga premiere dyan. Ayan, may 8 million tayo dyan guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kahit may mga premiere tayo, may naka-video pa rin sa akin. Maraming salamat guys. Ma'am Lisa, may premiere ka ba? Hanapin ko nga po Ma'am Lisa. Lisa Magpatok. Lisa Magpatok.
may premiere din siya. Ayan, Ma'am Lisa, pang 19 na tamsak ako sa premiere mo. Ibaba natin yung premiere mo, Ma'am Lisa. Baliw kasi ito, Ma'am Lisa, nasa CP na gamit ko. Si Mami Susan, hindi ko pa alam kung may premiere din siya. Kinig lang nasa premiere. Ayan. Ayan, si Ma'am Nicole, may premiere ka din po ba, Ma'am Nicole? Mega love shoutout, gandang host. Ayan, saan kaya ako kukuha ng ganda? Mix Vlog, maraming salamat. Baka naman pwede pong patamsak ng binababa ni Bicolana sa Malaysia, guys. Ayan, Sir Jonathan Vlog. Pahingi naman ng tamsak mo dyan. Yung may mga premiere po dyan, dikitan mo na rin. Magbakas ka lang po ng GM. Maraming salamat, Sir Jonathan, sa paharang na yan. Salamat sa suporta mo nung nakaraan. Ayan. Hindi pa pala ako dikit sa pinsan ko. Ayan, apat pa lang guys yung ano. Sir Jonathan, paano naman? Padikit naman ang nakapin ko dyan. Baby pa talaga yung bahay niya. Baka naman pwedeng makahingi ng 5 banana mo. Sana all may banana na pinamimigay. Harang-harang danto. Sana all nagpapaharang. Ikaw, madali ka na rin bang magkaharang? Mabilis na din yun. Asan na ba yun? Patamsak naman ang premiere, Sir Jonathan, please lang. Ayan sa premiere ni Sisi Alma. Bakasan mo na lang din siya, para mabalikan ka. Sayang ng pagtamsak mo kung hindi ka magbabakas. Ayan, dan sa premiere host waiting. May mga binaba ako dyan. Pa-support naman. Nag-LS ka ngayon, sir? May nakapin kaya ako dyan, yung pinsan ko, Sir Jonathan, baka naman pwede mong bigyan kahit 2 lang na banana o 3. Naghirit. Umirit talaga, no? Ayan, si Alma Piel, may din, Sisi ko, may siya, may premiere. Yung binababa ni Bicolana sa Malaysia, premiere din po. Sir Jonathan, patamsak naman. Ayan, Borlolay ni Nonoy, maraming salamat sa paharang. Ayan, nasa work ako, boss. Busy lang ako. Ayan, sorry naman, nasa work ka pala. Ayan, thank you so much sa Wondercell, dan po. Ayan, TikTok girl, maraming salamat. Mami Jubita, hello. Tamsak dan host, ayan, maraming salamat sa patamsak na yan. Present, Ma'am Jubeta. Hindi ako nakapunta sa LS mo. Mami pala. Baliw. Ayan, may premiere. Ano meron, host? Bakit? Ayan. Salamat sa inyo dyan, guys. Sana all naka-BG. Anong meron ngayon? Ayan, TikTok girl. Sige lang po, baba ng premiere para matamsakan natin. Mami Jubita, nakatamsak na ako sa iyo. Ayan, TikTok girl. Si Mami, Jubita, baka naman pwede nyo tamsakan, guys. Tamsak lang po sa mga premiere na binababa ko, guys.
iba ka naman. Pwede mong tamsakan yan, yung mga nandyan. Ayan, baba ko ulit guys. Ang bagal kasi nitong gamit ko na cellphone na paghanap. Ayan, patamsak po, Premier. Padikit na lang, iwan lang bakas. Ayan. Ayan, magtatamsak ako sa iyo, Miss Idan. Ayan, pangalawa na. Diyan ka lang muna at nag-ano ako. Nagpapalit ng name. Ayan, magdikit-dikit muna kayo dyan guys. Kung gusto nyo mababa yung bahay nyo, type lang po yung GM. Sir Jonathan, type mo lang po yung GM. Lubos-lubosin mo na yung pag-BG mo dyan. Agoy, magbibigs talaga ako guys. Talagang masama yung sikmura ko. Nasobrahan sa kain ng karne guys, no? Sumama yung sikmura ko. Tamsak Miss Idan, ayan. Bululi ni Nonoy, bigyan mo naman ako ng banana dyan sa nakapin, oh. At saka mga binababa ni Bicolana sa Malaysia, tamsakan mo na. Baka naman. Ang sama ng pakiramdam ko, eh. Ano ba yan? Timing. Yes, naka-anim na. Sana hindi malaglag. Salamat sa mga nagbakas. Pinsan ko yan guys. Legit din naman yan siya. Bagong-bago pa talaga yung ano niya. Ayan, dan dikit kalimbagal Miss Idan. Bolori ni Nonoy, thank you po. Ayan. Naku, huwag kakain ng hindi hugas-hus. Agoy, nasobrahan sa kain ng karne. Ano ba yun? Iniisip mo karneng hilaw? Ano siguro yung isda at saka karne naghalo? Iba yung iniisip mo na karne. Malamig kasi doon, aircon, so tapos nasobrahan siguro sa inom ng Pepsi. Agoy. Sumama yung sikmura ko, parang nag-ano. May ano dun, may mabaho yung kilikili, eh. Hindi ko nadala yung Vicks ko, guys. Kaya mahirap talaga yung nagpupunta sa may okasyon, nakaampaw ka nga, tapos pag uwi mo, iba na talaga yung lasa ng katawan mo. Ayan. Agoy, nakaampaw nga ako. Tapos masama naman pagdating yung tiyan ko. Ano ba yan, oy? Jubeta, check kumain ko. Ito, dikit na sa'yo noon pa. Ayan. Mami, dikit na daw po sa'yo. Si Miss Idan. O, diba? Tamsak po. Ayan, maraming salamat sa tamsak. Sana all. Ayan, guys. Ililista ko talaga yung mga nandito. Si Miss Idan. Bala, nandito. Miss Idan. Tig 1 hour lang po yung ibibigay ko na WH, guys. Ayan, si Mami Jubeta. Mami Jubeta, may binababa dyan si Bicolana sa Malaysia. Baka naman. Patamsak naman po, Alma Piel. Ayan, mga legit ko din po yan ng mga member. Mami Jubeta. Nandyan po. Hindi ko lang kasi mapin eh, nag-ano tong o diba, type lang po ng GM para mabisita yung bahay mo po. Ayan. Magdikitan muna tayo dyan guys.
Maraming salamat sa pag, tamsak. Ayan. Sana all may ampaw. Every year naman po ako, Miss Idan, TikTok girl, nagkakaampaw. Nabibigyan ng ampaw. Siguro mga, noong nakaraan, 5,000. Siguro ngayon abutin lang ng mga 7,500. Pero mababa kasi yung palitan eh. Ayan o, diba? I-type mo lang po yung GM. Huwag ka nang magbaba ng bahay mo para hindi ka po mabawasan. Ayan, ano ba yung ididikit ko sa'yo o, diba? Hindi na ako sa'yo magbakas o, diba? Wait lang, bakasan nga kita. Bawal balikan mo din ako ha. Bicolana sa Malaysia yung ibabakas ko sa'yo. Loading, ayan. Loading daw si Ma'am Lisa. Ayan, we vlog. Si Ayan, we vlog pala to eh. Ayan o. Ayan. Bicolana sa Malaysia ko, dikit na sa'yo. Yung main ko siguro, dikit na. Kung ano, bakasan mo na lang ako sa mga premiere ko dyan. O, diba? Ayan, Almapiel channel dan po sa'yo. Ayan, maraming salamat sa'yo dyan, Miss Idan. Sa ating bisita dyan ng mga napaka-legit friend. Ayan yung binababa ni Bicolana sa Malaysia. Miss Idan, baka naman pwede patamsak kay Ma'am Lisa yan. Ayan, binababa ko po, binababa ni Bicolana sa Malaysia. Pabakasan mo lang po siya sa dulo ng GM. May premiere siya, Miss Idan. Maraming salamat sa iyo, Sisi Kuya. Magbakas ka lang sa kanya at sa mga binababa ni Nightboot po, lahat yan legit. Ayan, binababa din ni Nightboot yung isa kong member, yung mga member ko dyan, si Lynn Pabo. Ayan, kung gusto mo siyang dikitan. May hanapin pa ako na premiere. Si Mami Lisa siguro ay si Ma'am Lisa. Si Mami Susan. Susan. Premiere siguro yun siya. Agoy, wala si Maming premiere. Hindi kaya binababa ni Nightboot yung bahay niya eh. Ayan, Miss Idan, kung gusto mong dikitan si Mami, magbakas ka lang po. Noted po, TikTok girl. Thank you. Wait lang, pagbisita ko at busy pa na. Basta, bakas ka lang po. Ayan, Miss Idan, magbakas ka lang po kay kay Almapiel. Legit kung din yan. Nasa GC ko din yan, guys. Aking member, legit na legit yan. Optible Kuwait. Ayan, Ma'am Lisa, tusok dan na po. Ayan.
Ayan, maraming salamat sa iyo, si Yeng Nel, Tamsak Dan Host. Maraming salamat sa patamsak. Ayan, Miss Idan. Binababa po ni Bicolana sa Malaysia. Si Mami Susan at W Kuwait. Bakasan mo lang po siya. At legit din po yan na aking member. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Sisi ko, Yeng Nels, Sisi Loves. May premiere ka ba? Ayan, nagdidikit si Miss Idan. Nagdidikit si Miss Idan. Loading ka, Ma'am Lisa. Nagka-loading na tayo. Ako hindi na ako nakapagpaalam, mag-LS pala ako. Hindi ko alam kung na-share ko na ba lahat. May mga premiere kaya, Ma'am Lisa, yung mga ating ka-GC, hindi ko na nabisita. Tay, nagka-busy na. Loading na ka. Nasa trabaho ka pa ba, Ma'am Lisa? Tingnan ko ngayon. Ayan, nagka-22 ka na pala, Ma'am Lisa, ng tamsak. Hindi ko alam kung sino mga nagbakas sa'yo. Pinay living in Connecticut. Ayan, jakitan muna kita, Tamsak Dan Host. Maraming salamat po sa patamsak na yan. Ano yan, Pinay living in Connecticut. Connecticut. Agoy, apat na yung mata ko, hindi pa mabasa. May jacket ka na po. Ayan, Sir Jonathan. Salamat sa pagtusok. Sa mga tutusukin. Ayan. Magbakas ka sa sa labas para mabalikan ka. Ayan. Hindi ko na pati nabasa. Dikit na kita sa ayan, si Sagittarius Girl Channel. Ayan, thank you. Sana all nakapunta. Ayaw ko sanang magpakita kasi panay yung lagay ko ng Vicks. Mahirap talaga yung lumalabas tapos pagka uwi, nabalis na siguro ako Nasubrahan sa kain. Agoy. Busy yung ating mga dyan, mga tropa. Ayan, Ma'am SG Channel, may nag-LS ba si Manny Benji? Wala akong premiere kaya saglitan lang tong yung update ko kay Lolo. Ayan, 34 minutes pa lang ako, guys. Ano ba yan? Late na kasi kaming umuwi Sir Jonathan Roma, maraming salamat sa iyo. Wala ka bang papatamsakan dyan at patamsakan na natin? I-type mo na lang kaya yung GM para mababa yung yung mansion mo. Ayan.
Ayan pala si Jonathan Roma. Jonathan Roma vlog. Dan po Susan vlog. Ayan, magbakas ka lang po Miss Idan sa dulo ng GM para alam po ni Mami na galing sa akin. Yung mga binababa din ni Nightbolt, ayan, si Simply Judy, si Ma'am Lynn Pabo, ayan, mga aking GC yan. Pwede mo rin silang dikitan. Sa dulo, maglagay ka ng GM. Yung latest video talaga yung anuan mo, yung bakasan mo para magkita agad-agad, no? Dikit ka na ba sa pinsan ko, KD22? Ayan, pandikit ng Premiere. Mag-switch account nga ako para matamsakan ko yung Premiere mo. Ayan, Sir Jonathan, patamsak naman ang Premiere ni Miss Ida, ni TikTok girl. Baka hindi ka pa sa kanya dikit. Nasa EDSA pa ako, Sisi Host. Ayan, ingat-ingat dyan, Sisi Koy, Miss Idan. Nasa Pinas ka pala. Magkita nga tayo pag uwi ko. Basta ikaw yung magpapainom, ha? Ayan, 7 ka na. Miss Idan, 7 ka na. Tapsakan mo naman sila dyan, yung may mga Premiere na binabako. Wala pa akong maraming alagad. Tingnan ko nga kung sino yung may mga Premiere. Ang dami ko ng utang sa kanila. Ayan, ayan, ayan. Ayan, Premiere pala ni Mami ngayon. Ay, kanina pa. Agoy. Pinay Living. Ayan, dan tamsak Miss TikTok. Ayan, Miss G channel. Ano, pwede mo ba yan yung nakapin ko po, pwede mo bang dikitan? Bigyan mo naman ng 2 banana mo. Pinsan ko yan eh. Pinsan namin ni Di pala. Traffic pa ako. Ayan, na-traffic daw siya. Pinay Living in Connecticut. Ano ba yung mga pangalan nyo eh? May mga Premiere itong mga tropa. May Premiere si Maldita Songkong. Ay, may ano pala si Manoy Benji, may LS din. Sana all maraming tamsak. Ayan, salamat po sa mga ano dyan. Naka-BG 3 million. Ayan. Tamsak lang po guys, sapat na. Ayan, ayan, ayan. Hindi pa kaya ako naka-edit. Hindi pa pati ako nag 1 hour. Oy. Ang bilis naman. Mag 10:11 na. Nasa Pinas pala to si TikTok girl. Ayan, 40 minutes na ako. Agad-agad. Agad-agad. Mag-music na lang ako.
Ayan, agad-agad. Mag 40 minutes na agad-agad. Si TikTok girl, ang sexy ni Miss Idan. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, sexy. Nabisita ko dyan, yung mga sexy dyan. Lahat kayo dyan, sexy. Bibisitahin nga natin kung magkano yung laman. At sana all may ampaw. Every year may ampaw. Ayan, maliit lang. Maliit lang yung ampaw. Okay lang guys. Na kahit pa paano meron, kaya nakuha na ampaw. Nasa Malaysia pala kayo, host. Ayan. Magbibilang lang naman ako ng aking ampaw guys. Opo, nasa Malaysia ako. Ayaw ko na ito. Nasa Malaysia ako. Paswerte daw ito eh. Pag mayroon kang ampaw na nakuha, ayan, pero na yan guys. Sabi nga ng amo ko, pag hindi ka sasama, hindi ka makakadalawang libo. Tama naman. Ayan. 2.5 pala guys. 2.7. Yung nakuha ko ngayong gabi. Bichi muna ako, magugas ako plato po. Sige lang, Miss Ida na sexy. Okay lang yan. Yung 2,000 sa atin guys, mahalaga na yan. May maliit, may malaki, at least meron. Minsan guys, nung last year, ay kanina pala nagano ako ng mga bag ko, nagtingin. Nung last year pala, may lagay pa pala yung ampaw ko. Itatapon ko na sana, ginanon-ganon ko na. Buti na lang, chinek ko ulit yung basura. Pahabol siguro yung nabigay na ampaw. Kaya yun. Hindi ko siya nakita. Tapos, sayang naman. Ano pala yun? Ano sa atin? 300 pesos. Tapos nililista ko guys yung mga sino nagbigay sa akin. Para next year, kung dito pa ako, yung mga kapwa natin Pilipino doon, bibigyan ko rin sila next year. Pag nandito pa ako, pero pag wala na ako, hindi ko na bibigyan. Pag nagbigay ako doon guys, ng ampaw, yung mga ganito lang, maliliit lang. Pero karamihan talaga na binibigay namin yung ganito, kulay red. Ay, yung yellow kasi parang weird naman yung yellow. Gong si Patchay. Ay. Mamaya guys, nandito na yung aking amo. Sa taas na siya. Bawal na akong magpimay. Naliligo pa kasi yun. Si Pachay. Ayan. Tapos na yung Chinese New Year. Ilang araw na lang pala matatapos na. Maraming salamat sa inyo dyan guys. 5 milyon. Ayan. Tamsakan nga natin yan. Wow.
May ano na siya, 87 na. Ayan, pang 87 ako. Chinese New Year pala dyan. So, Chinese New Year dito. Kaya nakaano ako. Nakakolekta din ng kahit pa paano mayroon din. Anong oras nga yung premiere mo, Sisi Koy? Almafiel? Para mapuntahan ko ng isa kong ninja. Nagtamsak, hindi alam kung anong oras. Agoy, hindi ko na napintuloy. Kasi guys, pinapaangat ko kasi yung ano, yung bahay ng pinsan ko. Host out na ako ha. Prepare na lang premiere. 10:30 ba yung premiere mo? Ano ba? Uy, ilang minutes na lang. Sige, pupunta ko yung isa kong ninja. Yung sa anak ko pala. Kaloka host, lagi laglag banana ko. Mag-Easty channel, ano naman ako yung Bicolana ko, dikwitan. Kunti pa lang kasi yung banana niya. Hindi pa siya umabot ng 100. Ayan, Inday Jo. Ayan, maraming salamat sa iyo. Si Mama Jo ba to? Mama Jo, ikaw ba yan? Hindi ko tana alam kung sino yan. Si Mama Jo ata yan eh. Mama Jo. Oh. May premiere pala siya na 10:30. Kita ko naman yan dito sa notif ko. Mahirap dito Sisi pag may celebration pa nga kami ngayong Sabado. Sa channel. May kainan naman dito sa Sabado. Sa Linggo hindi pwede kasi yun eh. Kaya sabi ko Sabado na lang. May bisita kami. Naku, wala na naman akong premiere niyan. Wala naman ata akong LS niyan. Kahit may premiere, iba yung mag-host. Salamat sa iyo sa pag-host nung nakaraan. Ma'am Secretarios Girl. Hindi ako makabuelo dito mag-LS no kasi takot ako. Pagalitan ako ng amo. Hirap talaga pag nangangambungan. Nanghirap kasi baka magalit na nag-iingay kaya yung boses ko mahina lang. Ang sakit ng tiyan ko. Ang init-init pa dito sa kwarto. Walang aircon. Naka-electric fan lang ako. Ayan, nandyan sa likod. Punta na natin yung premiere. May premiere si Sisi Koy. Mag-e-end na ako mamaya-maya kasi baka hindi ako maka-upload. Wow, 50 minutes na agad. 50 minutes na.
premiere, nasa premiere yung mga tropa. Yung mga nasa GC ko sa premiere. Ako naka-LS. Babatukan ako nito ni Nino. Okay, ano daw? Naka-LS ka ba? Magpapatamsak na lang sa messenger para may tamsak. Agor Mario si patawarin. Ayan guys, maraming salamat sa 4 million dyan. Salamat sa inyong lahat. Tamsak na sapat na, mamaya konti mag-end na din ako. Mag-iingat po kayo, host. Belated Happy Valentine's Day, same to you. Ayan. Ang sakit nga ng tiyan ko eh. Ayan o, ubos na yung Vicks ko. Yung dala ko daw na yung parang kabag ba. Uminom na ako ng mainit na tubig pagdating ko pero hindi pa rin mawala. Siguro, parang nabalis, ganun. Yung banana ko, pa lang pala, Ma'am SG, 66, hindi talaga siya nagtataas. Nung nakaraan, 80 na yun. Nalagas na naman. Wala na sa Malaysia ko. Gagawa pa nga ako ng iba naman ako. Para yun naman yung i-promote ko. Ang pangit talagang mangisda, eh. Kasi nalalagas lang. Yung nga sa'yo, yung 87 na ba yan? Mabilis minsan, tapos minsan naman, kinakain agad-agad. Lemon, inom lemon mo. Lemon po na may konting asin, ganyan. Bababa ako mamaya talaga. Iba talaga yung lasa ng tiyan ko. Ay, hirap pa naman kasi nandito ako sa second floor. Tatakbo na naman ako doon sa baba. Kanina grabe yung naginom ako ng mainit na tubig. Kasi parang yung tiyan ko lumaki. Sabi ko, ano ba yan? Ano ba yung nakain ko doon? Minsan siguro madumi yung mga pagkain ng iba. Kaya nga, if walang laglag, nasa 160 na yan. Buti ka pa. Nasa 160 na dati.
ano mo nga? Asan na ba yung bahay mo na binaba kanina? Nadikit ko ba itong isa sa akin? Wait lang. Itiit ka na. Akala ko si Ma'am Sagittarius girl ka eh. Si ano pala to? Iba pala. Ang galing naman. Nasa ice. Ayan o. Akala ko si Ma'am SG channel ka. Galing ka pala kay Ma'am SG channel. Wow, ang gamot. Ice Fishing Part 2. Ang galing naman. Sino ba yung nandyan? Hindi ko nakita. Nagtamsak. Baka kunti pa lang talaga yung banana mo. Akala ko si Ma'am SG to eh. Sorry naman, ikaw ano pala yan. Ang ganda naman dyan sa inyo. Nag-ice. Yan ba talaga yung main mo? Pinay Living and Connecting. Ang haba ng pangalan ah. Wow. Sana all. Connecticut State po dito sa US. Oo nga, maganda dyan. Wow, ang ganda naman dyan. Gusto ko rin dyan makapunta. Ano nga kita, ilista pala kita no. Pinay Living Connecticut. Ayan, insan, dikitan mo lang yan sila, insan. Si Miss Idan yan, si TikTok girl. Sana all. Sa Lebanon, nag-i-snow din dati. 3 years ago nandun ako. Tapos nandito na naman ako sa Malaysia. Ayan. Ang Pats mahal na yan, ako rin yan. Dinikit ko na yan sa'yo ha. Sa akin din yan. Sa anak ko. Hindi ko na yan insan basahin yung ano mo kasi maintindihan niya ng ano ang amo ko. Maganda po ba sa Lebanon, Kuwait at UAE? Ako noon. Sa Lebanon maganda din kasi nag-i-snow din doon sa bundok. Okay. Hindi ako makabuelo mag-LS guys, no? Tapos yung sikmura ko masakit. Nagay ako ng Vicks. Kaya panay lang yung Tagalog ko guys kasi nandito yung amo ko na sa taas. Ikaw pala yan, Husa. Oo, yung ano, sa anak ko yan. Yung Bicolana sa Malaysia, ako din yun. Mayroon pa mga sa anak ko. Hindi ko matamsak sa inyo na ginagamit ko kasi mag-LS. Oo nga, may na yung boses ko kasi tulog na yung amo ko. Okay lang yan guys kasi alam nyo na. Namuni nga ako, hindi nila alam. So, kailangan natin mag-ingat. Nakabulim na yan.
naka-volume na yan guys. Mahina siguro yung impact. Nilapit ko na yung mukha ko. Ang kapal-kapal ng mukha ko na pinapakita ko dyan sa inyo. Agoy, ang sakit ng sikmura ko guys. Oo, mahina yung boses ko kasi tulog na yung amo ko talaga. Promise. Namuni ako na hindi nila alam. Akala nila may kausap lang ako dito. Minsan, huwag mo nang ibaba yung bahay mo, nakapin na sa taas. Kasi pag binababa mo yung bahay mo, minsan si lolo, pangit ang ugali, binabawasan ka. May premiere siya, anong oras? Nakatamsak ako ng premiere niya, pero di ko alam kung anong oras yun. Oo nga, minsan nandiyan na ba sa taas nakapin yung ano mo dyan. Hindi ko pinalitan. Huwag mong ibaba na ibaba yung bahay mo kasi mababawasan ka talaga niyan. Kung mag-type ka ng GM kaya, type kayo guys ng GM para yung alagad ko na lang magbababa para hindi kayo nababawasan. Ayan, nandyan na yung aking magandang bisita, yung singer, Melka Hakolbe. Mega love shoutout Sisi Harang. Salamat sa paharang. Ayan, Sisi Melka, maraming salamat. Shoutout sa inyong lahat. Ayan. Ang ganda dun sa kanila, nag-i-snow talaga. Ayan guys, naka-1 oras na ako, baka naman. Pupunta pa ako sa mga premiere kaya mag-i-end na ako guys. Hindi pa kaya ako naka-edit. Mag-i-edit pa ako. I-premiere ko bukas ng aking ampaw. Wala na akong ibang mai-premiere insan. Yung sa pagluto naman, may mata kasi doon. Mag-edit ba muna ako insan? Sige, mag-edit ka lang. Mag-edit na rin ako mamaya. So, mamaya guys, need ko na talaga na magbabu-babu sa inyong lahat. Ayan, Dan Tamsak at Dicket Wonder Shell Host. Pinanood ko para di makain ng unggoy. Gutom kasi yan si lolo ng banana. Kaya kinakain. Ayan. Sisi Koy, Sisi Love. Milka, may premiere si Upa. Ay, may premiere, may LS. Mag-end na ako guys, no? 18 minutes harang, my God. Ang haba naman ang harang na yan. Ayan, thank you sa inyong lahat yan guys. Maraming salamat. Insan, maraming salamat sa inyo. Ayan, sa aking bisita dyan, Melka Kolbe. Palalab naman po, ayan. Palalab naman po. Ayan, dinikit ko na yung sa anak ko ba to. Idikit ko na sa'yo. Tusok na Miss Ganda. Balikan mo na lang ako
Sisi, nalalab ko na yan yung ano mo. Ayan, may nakahabol pa guys, patamsak naman o padikit. Pero mamaya talaga mag-end na ako guys. Pasensya na kayo ha. At time to rest na. Babo na guys. Salamat sa mga nag-video dito. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless na lang po. Thank you. Bye bye.